Hello po mga ka-farmers. Hindi natin nakunan yung preparation ng pagluluto natin. So ito, luto na yung ipapakita natin. Kasi mainit kasi, tsaka masyadong busy. Hindi natin, walang cameraman eh. Yan yung luto natin. Yan naman yung mga backup ko. Yan. Sila lang yung naka-hernet. Oh, di ba? Yung isa parang parang buybog. Yung ulo. Oh, di ba? So, i-focus natin yung luto natin na yan. So, yan. Yan yung natin. Siguro nasa 180 pieces to. 180 pieces. At saka yung iba, ito pa. Na pa nila. Tinatanggal pa nila sa sa lata. So, mayat maya lang i-ano na natin to. Bibenta na natin. Punta tayo ng baryo. Saka doon natin ito ibibenta. Saka may kasama pa tayong sitaw. Ito, isitaw natin. Hindi pa na kilo. Kasi busy kasi. Siguro nasa 15 kilos siguro to lahat ng sitaw. Ngayon na, tingnan nyo gaganda. Sayang. Pwedeng ipamigay ito pag may kapitbahay lang dito. Kaso malayo kapitbahay namin eh. Wala kaming kapitbahay, so wala kaming mabibigyan. Talagang sinadya ako talaga walang kapitbahay para wala akong mabigyan. So, bilangin natin ha. Estimated lang kasi natin yung 180. So, bibilangin natin. Ang linyang ito is Ang linyang ito is 15. So, 15, 30, 60 plus 15, 75. So kulang to ng, kung mabuo itong 1, 2, 3, 20. So 115 pag mabuto. 115. At saka itong natitira marami-rami pa. 115 yung 3 piraso 20 pesos, murang-mura. Napakamahal ng ingredients. Yung puhunan namin nito siguro mga nasa 800 siguro, tapos kikita lang ito ng 1,000 or 1,200. So sold na rin pang bigas at saka pang ulan, diba? Saka itutuloy ko mamaya yung natin. Ay, papakita ko yung namin, yung lutuan. So, ang init kasi kaya walang naka-video kanina. Yun yun yung lutuan namin. Yan. Ito yung, ang laman nito is 60 piraso ang laman nito. 60 piraso ang laman. Yung bawat salang yan 60 piraso yung natin, yung nakukuha natin sa isang salang. So yun, lang yun tatlong salang. So estimate ko 180. Pero siyempre hindi naman natin yan mamimintin. Ganun talaga mayroon naman yan na sobrahan ng apoy, kaya siyempre hindi natin yun sisira yung business natin. Maya lang tatapos na to. Bibenta natin to. Yid, timbangan. Yung timbangan kunin mo. Saka babalik agad yun. Sabi mo kay Kuya Jojo, Yid, tapos na. Ano ba ba? Andin ka? Oo, tapos na lutuin. So, ilan piraso pang lahat? Di pa tapos? Ilalagay pa. Kulang ba? Dami. Sana may kapitbahay kasi yung, di ba, may sinasabi na pre-test. Siyempre kailangan may nauuna muna. Kapitbahay sana yun, kaso walang kapitbahay dito. Sayang. So tulungan muna natin sila.